umaga, narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Ngayon ay araw ng Biyernes, Disyembre 18, 2020. Sa ating headlines. Estados Unidos nakapagtala ng mahigit 3,700 COVID-19 deaths at 250,000 new cases sa loob lamang ng 24 oras. International mission na pangungunahan ng World Health Organization nagtutungo sa China sa Enero para imbestigahan ang pinagmula ng COVID-19 pandemic. Nigeria bubuksan na ang border nito sa karatig bansa na Benin at Niger bago sumapit ang Disyembre at 31. Paris Court pinatawan ng 4 na taon hanggang habang buhay na pagkakakulong ang nasa 100 individual na nasangkot sa Charlie Hebdo attack noong 2015. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng ating mga balita, nakapagtala ng Estados Unidos ng mahigit 3,700 COVID-19 deaths at mahigit sa 250,000 COVID-19 cases sa nakalipas lamang na 24 na oras. Ayon sa Johns Hopkins University, naungusan ng naturang bilang ang mga naunang record na naitala ng US sa mga naitatalang kaso at nasawi dahil sa COVID-19. Ayon sa record ng Department of Health and Human Services ng US, nagsimulang tumaas ang mga naitatalang kaso mahigit 1 buwan na ang nakakalipas. Pumalo na rin sa mahigit 113,000 katao ang nasa ospital sa kasalukuyan dahil sa virus. Ito na rin ang ikatlong pagkakataon mula ng nakalipas na linggo na lumampas sa 3,000 ang naitalang daily COVID-19 deaths sa US. Kahapon ay nakapagtala ang US ng 3,784 fatalities. Sinabi ng Director ng Pan American Health Organization na si Carissa Etienne na nakakabahala na ang COVID-19 death toll sa Estados Unidos. Reaksyon ito ng opisyal matapos lumampas na sa 300,000 ang COVID-19-related deaths sa Estados Unidos. Nagbabala rin si Etienne sa pagtaas pa ng kaso ng virus infection sa Brazil at Colombia. In the U.S., deaths have surpassed 300,000, a milestone that underscores the human toll of this crisis. And as we look to South America, Brazil and Colombia are reporting the highest number of new cases, with a worrisome rise in infections, and that is happening within Brazil's southeastern regions. In Central America, Panama and Belize are seeing a rise in COVID-19 infections. Some hospitals in Belize are already over capacity, raising concerns about the availability of care. Sa ibang balita, tumanggap na rin ng bakuna laban sa COVID-19 ang mga health workers sa Thomas Jefferson University Hospital sa Philadelphia. Binakunahan sila ng unang dose ng US Food and Drug Administration approved Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Sinabi ng nurse na si Colleen McNally na nais din niyang matiyak na makakatanggap siya ng bakuna para lalo niyang maalagaan ang mga pasyente para sa kanyang kaligtasan at para sa kaligtasan din ng mga pasyente. We're vaccinating our employees, those who see patients, but especially on the first round, those who have the highest chance of being in contact with COVID patients, emergency department staff, intensive care unit people, and so forth and so on, of all kinds, all staff of all kinds. There's not surprisingly some expected skepticism, but with that said, we've done an internal polling of our employees, and we find that the majority are either very willing or willing to accept a vaccine. So it's our job to make sure that people feel comfortable with that, to get as many of our employees as possible. And once we've done that, of course, turn the same tools to the public, because it's important that we get this vaccine out to the public with a high acceptance rate. I never had it yet, so I take care of a lot of COVID patients, so I just wanted to be sure that I was covered and was making my patients safe also. I
I think that if you're at a high-risk group, like me, over 55, just to protect other people and yourself, it's good to get this vaccination. Right, no passing out of the reporters. Okay, here we go. 1, 2, 3. Big stick. Okay, that's Sa ibang balita, naospital ang isang healthcare worker sa Alaska matapos makaranas ng serious allergic reaction mula sa Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Kinumpirma naman ng Pfizer na tumanggap nga ng bakuna ang nasabing healthcare worker. Nakikipag-ugnayan na sila sa mga awtoridad at iniimbestigahan na ang insidente. Samantala, 2 healthcare workers din sa Britain ang nakaranas ng kahalintulad na allergic reactions. Nag-abiso na rin ang British government sa kanilang mamamayan na iwasan munang magpabakuna kung mayroon silang history ng severe allergies. Magugunitang nag-issue ang US regulatory ng emergency or approval, subalit nagbabala sa publiko, partikular sa mga mayroong allergies, na iwasan muna ang magpabakuna. We had one of our health care workers get the COVID vaccine. Approximately 10 minutes later, she felt flush, and so took a Benadryl on her own, kind of sat around where we were monitoring people post-vaccine, and felt a little bit short of breath, so then was transferred to the emergency room, where I was the attending physician. When she arrived in the emergency room, she was feeling short of breath. She was not wheezy. Her heart rate was elevated, and she had a red flushed rash over her face and torso. Ipinahayag ni Chile President Sebastián Piñera na darating na ngayong Disyembre sa kanilang bansa ang nasa 20,000 dose ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Ang mga ito ay unang ipamamahagi sa mga healthcare workers sa mga intensive care units. Sinabi ni Piñera na voluntaryo ang pagpapabakuna at magiging libre para sa lahat. FDA. Hoy hemos recibido la confirmación del laboratorio Pfizer-BioNTech que durante este mes de diciembre aterrizará en Chile el avión con las primeras 20.000 dosis de vacuna, lo que nos permitirá empezar a vacunar de inmediato a todas las personas que trabajan en las unidades de cuidados intensivos de nuestro sistema de salud en las regiones con mayor incidencia del coronavirus, como la región del Biobío. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Factual, We have to defeat the virus everywhere. timely information, balanced, not only in the country, but also abroad. I'm certain of one thing. Interviews that people need to know. Watch Aguila Pilipinas, a 1-hour newscast of reports coming from regional hubs in Luzon, Visayas, and Mindanao. Know the important updates in Asia in ASEAN in Focus. Track the latest stories in the provinces in Aguila Provincia. Sa mga taga-Iloilo at Antique, Tune into Mata ng Agila, the evening primetime news program of Net25. Balanced and objective, Mata ng Agila covers national and international issues, tackles news on business, health, science and technology, entertainment, sports and human interest features, and current events. And Eagle News International delivers the latest global reports, impartial, accessible, and up-to-date. It brings to fore EBC's rich international scope and access to valuable information streams. Well, thank you to our help outdoor attack. Catch these programs on Net25. You can also watch our news programs through eaglenews.ph and Eagle News Facebook page and YouTube channel.
Balik tayo sa ating mga balita. Magtutungo sa China ang isang international mission na pangungunahan ng World Health Organization para imbestigahan ang pinagmulan ng COVID-19 pandemic. Inaasahang darating sa China sa unang linggo ng Enero ang nasabing team. Una rito, nanawagan ng Estados Unidos ng transparent WHO-led investigation sa pinagmulan ng virus pandemic. Magugunitang unang iniulat ng China ang pagkakaroon ng unang kaso ng pneumonia sa Wuhan na hindi matukoy ang pinagmulan. Naghahanda na ngayon ang team na binubuo ng 12 hanggang 15 international experts para pag-aralan ang mga nakalap na ebidensya sa Wuhan, kabilang na ang human at animal samples na nakolekta ng Chinese researchers. Ayon kay Thea Fisher, isang Danish expert at kabilang sa WHO team, tatagal ng 6 na linggo ang kanilang misyon kasama na ang 2 linggong quarantine pagdating nila ng China. Nagkukumahog ngayon ang Australia sa paghahanap sa pinagmulan ng bagong kaso ng COVID-19 sa isang cluster sa Sydney. Hinikayat din ng mga otoridad ang mga residente na agad magpasuri kapag nakaramdam sila ng flu-like symptoms. 2 kaso ng COVID-19 ang naitala sa northern coastal suburbs ng Sydney, isang araw matapos makapagtala ng 3 kaso sa lungsod. Sinabi ni New South Wales Premier Gladys Berejiklian na nais nilang matukoy agad ang pinagmulan ng virus para huwag na itong kumalat. Hinikayat naman niya ang publiko na maging maingat at mapagbantay. Ang Australia ay nakapagtala ng mahigit 28,000 coronavirus cases at 908 COVID-19 deaths mula nang mag-umpisa ang pandemic. Tinatayang nasa 50 na lamang ang aktibong kaso sa naturang bansa, kung saan karamihan ay mga overseas travelers na nasa hotel quarantine. Tinanggihan ni British Prime Minister Boris Johnson ang panawagang lalo pang higpitan ang coronavirus restrictions ngayong holidays kasunod ng tumataas pang kaso ng COVID-19 sa London. Una rito, may mga rekomendasyong higpitan pa ng pamahalaan ang restrictions at papayagan lamang ang hanggang 3 households na maaring magtipon-tipon sa loob ng bahay mula December 23. Gayunman, iginiit ni Johnson na magiging hindi makatao kung kakanselahin ang mga nakaugaliang pagdiriwang. That the overall situation is, alas, worse, more challenging than we'd hoped when we first set the rules. So, while it would not be right, we think, to criminalise people who have made plans and simply want to spend time with their loved ones, we're collectively, across the UK, governments at every level, asking you to think hard and in detail about the days ahead and whether you can do more to protect yourself and others. Samantala, nakabawi ang ekonomiya ng New Zealand mula sa coronavirus-induced recession. Nakapagtala ang bansa ng 14% economic growth mula July hanggang September quarter. Naitala ng New Zealand ang pagbangon ng ekonomiya kasunod ng 11% decline mula sa second quarter kasunod ng ipinatupad na COVID-19 lockdown. Sinabi ni Finance Minister Grant Robertson na ang mabilis na pagbangon ng kanilang ekonomiya ay bunga ng pagsisikap ng New Zealand na mapigilan ang pagkalat ng virus. Ang New Zealand ay nakapagtala lamang ng 25 nasawi dahil sa COVID-19. Bubuksan na ng Nigeria ang border nito sa karatig bansa na Benin at Niger. Magugunitang isinara ng Nigeria ang border nito noong August 2019 para mapigilan ang mga kaso ng smuggling ng bigas at iba pang produkto mula sa mga naturang bansa. Ayon kay Nigerian Finance Minister Zainab Ahmed, 4 na land borders ang bubuksan bago sumapit ang December 31. Aniya, alinsunod sa kautusan ni President Muhammadu Buhari, ipagbabawal pa rin ang importation ng bigas, poultry at iba pang banned products at mahigpit itong ipatutupad ng Border Patrol teams. Layon ng kanilang pamahalaan na mapalakas ang kanilang domestic agriculture at mapasigla ang kanilang oil-dependent economy. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Events happen around us all the time, in our community, in our country,
around the world. Events that affect people, move communities, or simply inspire us. Interesting events that people need to know. In these interesting times, we continue to be a competent partner in delivering news about these events. Fast, accurate, balanced. Eagle News, because we live in interesting times. Sino kaya sa mga bagong kalahok ang aangkin ng last spot sa Monty Finals at magkakaroon ng chance na makipaglaban sa second quarter elimination? Sama-sama po nating alamin yan dito lamang sa biggest talent competition on Philippine TV and online. Ito po ang Taging Sinigaling Part 2 Singing Edition. Pinatawan ng Paris Court ng mula 4 na taon hanggang habang buhay na pagkakakulong ang nasa 100 individual na nasangkot sa Charlie Hebdo attack noong 2015. Ang mga sinentensyahan ay napatunayang guilty sa pagtulong sa mga Islamist gunmen na pumatay sa mga cartoonist ng satirical weekly Charlie Hebdo at sa mga customer ng isang Jewish supermarket noong January 2015. Pinuri naman ng mga abogado ng mga biktima at ng mga activist ang naging hatol ng korte. Sinabi ng mga ito na isang tagumpay ito sa paggawad ng katarungan at maging sa kalayaan sa pagpapahayag. Magugunitang nangyari ang pag-atake matapos ilabas ng Charlie Hebdo ang cartoons ng Muslim prophet na si Muhammad. Inatulan ng habang buhay na pagkakakulong ang isang prime suspect na si Mohammed Beloushuni, bagamat hindi ito nakasama sa paglilitis. Siya ay hinatulan na in absentia at pinaniniwala ang patay na ito at inilibing sa Syria. 14 na suspected accomplices naman ang nilitis at hinatulan ng korte. Nakabalik na sa mundo ang unmanned Chinese spacecraft na may dalang bato at lupa mula sa buwan. Ito ang iniulat ng Xinhua News Agency kaugnay ng unang misyon ng China National Space Administration na nangolekta ng lunar samples. Ang capsule na nagdala ng samples na kinolekta ng Chang'e 5 space probe ay lumapag sa northern China Inner Mongolia region. Idineklara naman ni Agency Director Zhang Kejian na tagumpay ang kanilang misyon. Ang China ang ikatlong bansa na matagumpay na nakakuha ng samples mula sa moon kasunod ng Estados Unidos noong 1960s at ng Soviet Union noong 1970s. Umaasa ang mga scientists na sa pamamagitan ng mga samples na mapag-aaralan nila ang origin, formation at volcanic activity ng buwan. Tone-toneladang plastic packaging ang makikita sa Turkey. Itinapon umano ang mga ito sa bayan ng Adana. Nakatambak rito ang mga basura na nagmula sa mga sikat na British supermarkets doon. Bunsod nito itinuturing na ang kanilang bansa bilang top destination para sa European waste. Ito ay matapos isara ng China ang kanilang pintuan para sa foreign waste mula noong January 2018. Alam ba ninyo na aabot sa 850,000 viruses ang nag-i-exist o mayroon sa mga hayop na posibleng makahawa sa mga tao? Batay ito sa isang pag-aaral ng United Nations. Kaya naman may mga virus hunters sa Central Africa ang nasa Gabon Forest para tuklasin ang mga nagdadala ng virus gaya ng paniki. Si Judith Llamera sa detalye. Paano nga ba inhalin tulad sa COVID-19 ang species barrier ng pathogens? Ang 6 na men in yellow na ito ay nasa Gabon Forest para sa misyong tuklasin ito. Sa cave na ito, ang kanilang goal ay suriin ang mga paniki na posibleng carrier daw ng virus na mapanganib sa kalusugan ng mga tao. Ayon sa isang researcher, ang mga paniki ay pinaghihinala ang carrier ng iba't ibang uri ng pathogens. Kabilang na ang Ebola virus. Kaya bukod sa ginagawa nilang pag-monitor sa mga virus na sanhi ng viral fevers at hemorrhagic viruses, minomonitor din nila
ang iba pang viruses sa iba't ibang hayop. Étudions les chauves-souris de ces grottes parce que les chauves-souris sont suspectées être des réservoirs de plusieurs agents pathogènes, incluant donc le virus Ebola. Donc en dehors de la surveillance des virus responsables des fièvres hémorragiques virales, nous surveillons également d'autres virus dans ces populations animales. Pero ayon sa mga scientists, ang mga paniki ay hindi itinuturing sanhi ng coronavirus pandemic, kundi ang human encroachment sa habitat nito. Sa kasalukuyan, ang epidemya ay maaari raw maragdagan, bunsod ng pagiging exposed ng mga tao sa hayop na nagtataglay ng iba't ibang virus, lalo na ang mga sangkot sa hunting practices at logging. Alors aujourd'hui, on dit que les épidémies peuvent augmenter à cause des pratiques aussi humaines, qui de plus en plus les exposent à ces animaux-là dits réservoirs ou ces animaux porteurs de virus, les pratiques de chasse, l'exploitation forestière. Batay sa isang pag-aaral ng United Nations, aabot sa 850,000 viruses ang nag-e-exist sa mga hayop na posibleng makahawa sa mga tao. Para sa Eagle News, Judith Llamera, we live in interesting times. Nauuso na ngayon sa China ang skiing matapos ang kaliwat kanang pagbubukas ng snow resorts. Ayon sa mga Chinese na nahumaling sa naturang indoor activity, small sport lamang kung ituring noon ang skiing. Ngunit ngayon ay dumami na ang mga bilang ng mga nais matuto nito. Isa sa nakikitang dahilan kung bakit marami sa kanilang residente ang pinasok na ang skiing sports ay dahil sa gaganaping Beijing Winter Games sa taong 2022. Karamihan sa mga skier ng snow resorts ay mga kabataan at nasa middle class. Samantala, oras na para sa kanilang quick pre-flight snack. Dalawang Sumatran orangutan kasi mula sa Thailand ang babalik na patungong Indonesia. Kinilala ang dalawang 4-year-old Sumatran orangutan na sina Aying, Ungaying at Natalie. Ang kanilang biyahe ay tinakda matapos silang maging biktima ng illegal smuggling sa Thailand. Pero bago ang kanilang pagbabalik sa Indonesia ay nagsagawa muna ng COVID-19 test ang mga animal experts at sasailalim ang dalawang Sumatran orangutan sa rehabilitation program bago tuluyang bumalik sa kagubatan ng Sumatra. Ang mga Sumatran orangutans ay kabilang na rin sa mga hayop na kakaunti na lamang ang bilang. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and we live in interesting times.